Hello everyone, this is Nena. Welcome back again to our channel. And kung bago ka lang sa aming channel, i-hit mo na ang subscribe button plus the bell para lagi kang notify sa aming mga susunod na video. And for today's video guys, bali, isi-share ko sa inyo yung iba't ibang klase ng pera dito sa Japan. Bali, yung pera dito sa Japan, at di ba tinatawag nating lapad sa Pilipinas? Before, dati na curious talaga ako kung bakit ba tinawag na lapad yung pera dito sa Japan. So, ngayon, ipapakita ko sa inyo yung iba't ibang klase ng pera nila dito, kung ilang, kung ilang bills, paper bills meron sila, and then coins, and then yung value. Yan, dahil sahod ko ngayon, kaya kumpleto yung paper bills ko. Kaya eto ngayon, ibablog ko yung pera dito sa Japan. Bali guys, dito sa Japan, yung pera nila, meron silang tatlong klase ng paper bill, and then 6 na coins. Yun lang yung parang pinaka pera nila dito. And then before, you know, nung nasa Pilipinas pa ako, hindi pa ako nakakakita ng pera ng Japan, medyo curious talaga ako bakit nga ba tinawag na lapad yung pera nila dito, 'di ba? Ang tawag natin sa Pilipinas ay lapad. Nung una guys, bali talagang na-curious ako bakit nga ba tinawag na lapad yung pera. Tapos nung nakita ko nga, natutuwa ako kasi nga talagang malapad nga naman siya. Bali ang yung pinaka coins nila, ang unang coins nila ay eto. Ayan, 1 yen. Bali 1 yen, eng. Eng ang tawag nila, ang tawag ng pera nila dito ay eng. Parang kasi sa atin pesos, 'di ba, dito eng. Ang spell niya EN. Pagka pinronounce mo lang siya ay eng. Bali guys, itong na to, eng na to. Ayan. Siya, pag inequivalent siya sa atin, ayan, may nakalagay siya na 1. Kasi masyado kita. Ayan, 1. Pag inano siya sa atin, sa pera natin is 47 cents. Bali, kasi sa atin, medyo hindi naman napapansin itong mga ganito. Pero dito sa kanila, medyo valuable itong mga ganito. Lahat ng pera nila dito, bali, talagang nagagamit. Hindi katulad sa atin, yung mga katulad ng ganito, yung mga 5, hindi na yan nagagamit eh. And then pangalawa, ito. Ay sumunod sa sumunod sa 1 yen is ito, may butas 5 yen. Bali kung i-convert natin siya sa Philippine money is 2.33 pesos. 2 piso 'yon, parang ganun siya, 2 piso. Bali, ayan. Ayan yung sumunod sa 1 yen nila. And then after that, sumunod sa 10 yen. Bali yung 10 yen, siya? 4.70, like that. 4 na piso, yan. Eto, medyo dito talagang yung mga yan, gamit na gamit yan. Lalo mga pamasahe, mga pang pangbayad sa mga groceries, yan, ganyan. And then, after that ng 10 yen, dito tayo sa 50 yen. May butas. 50 yen. Bali, itong 50 yen na to is, sa atin is 23.50. Yan. 23.50 to. O, diba? Sa atin yung 23.50. Papel na. Yan. Bali, weird kasi meron siyang butas eh. May butas siya sa gitna. Hindi siya makita. And then, sumunod ng 50 yen is etong 100 yen. To medyo malaki-laki na to. 100 yen. Sa kung i-convert naman to sa Philippine peso is 47 pesos. O, di ba? 47 pesos, pero barya lang sa kanila. And then after ng 100 yen is etong 500 yen. Eto, sa atin, 500 bill natin is papel na dito, barya lang sa kanila.
Ito parang tinatawag lang namin 'tong 5 piso. Pero pag kinonvert naman siya sa pera natin is ano to? 235 pesos. O, di ba? Ang laki-laki na pero barya lang siya. Ito naman sa ano, ito to ang tawag namin dito is piso sa 100 yen. Pero ano 47 siya. Ayan guys, ayan lang yung ano, bali yan yung pinaka coin bill nila dito, anim na piraso lang. And then, ayan, punta na tayo sa paper bill. Bali yung pera dito talagang medyo malapad naman talaga siya. Kasi nung pagpunta ko dito nung bago lang ako, kakarating lang namin dito, binigyan kami agad ng ano ng employer namin ng ano budget. So yun yung first time kong nakahawak ng ano ng lapad. Na-amaze talaga ako kasi talagang malapad naman talaga yung pera. And ito na yung 1,000 bill, ano, 1,000 yen. Ayan ang itsura ng 1,000 yen. Bali kung sa pera natin, ano to, 470 pesos. Ito, ayan yung, ano nila, ano siya, 1,000 yen. Compare talaga natin sa pera, is talagang malapad talaga sa pera natin. And then, ang sumunod sa 1,000 yen is ito, 5,000 yen. O, yan. Ayan ang 5,000 yen. At sa pera natin is 2,350 pesos. Ayan na siya, tumataginting na 2,350 pesos. O, yan. And then, ang pinaka-last na, ano nila, last na pera, ano nila, money, ano ba, paper bill din is, 10,000 yen. Wait, may i-recall ko lang. Bali, itong 1,000 yen, ang tawag nila dito ay seng-en, like, ganyan. Pati ako nabugulo, seng-en. Ayan, kasi yung eng kasi ang tawag, ang en kasi ang pagkakabigkas nila dito, eng. Kaya nakikigaya na rin. Bali itong 5,000 ano na to, 5,000 yen. Kung ang tinatawag nila dito ay ano? Goseng. Goseng eng, 'yan. Kasi yung number 5 ay go ang ano nila, eh, number 5 sa Nihongo. Ang Nihongo ng 5 is go, kaya goseng. And then ang 1,000 is seng. Bali ayan yung ano, yung number nila. And then ang pinaka last na paper bill dito ay etong 10,000 yen. Ayan. 10,000 yen. Bali kung i-convert naman natin ito sa Philippine money is 47 4,700 pesos. Iyon guys is depende sa palitan pero pinix ko na lang siyang 47 kasi karaniwan naman talaga yun yung palitan ng ano dito ng isang lapad. Bali ito yung tinatawag nila pinaka isang lapad yung 10,000. Ang tawag naman nila dito ay ichimang. Yung ichi kasi number 1 yun. So tapos yung mang bali ano na yun yung parang pinaka ayun na 10,000. Kaya ichimang. And then, bali, meron akong Philippine money dito. So, yun. Para malaman natin na talagang malapad na ang lapad. Ayan. Pero, ayan siya. Bali, magkaano lang naman siya. Magkaparehas ng haba. Pero, talagang malapad ang pera ng Japan. Ayan. Hindi ko alam kung ilang ano to. Siguro mga isenchi. Nasanay na ako sa ano. Centimeter. Yan. O, diba? Kumpara natin. Ang laki ng inilapad niya. Kaya, ayan. Ayan ang, bali yan, guys. Wala lang akong maano. Kasi hindi ako hindi kami lumalabas pa. Kaya, eto lang naisipan kong i-vlog. I-share ko sa inyo yung pera dito sa Japan. Ayun. Yun lang. Yun lang. And then,
Sana naman kahit papaano ay ano, na-appreciate niyo yung video ko. And then, guys, maraming maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta, sa mga lahat ng patuloy na sumusuporta sa aming video. And then, thank you so much. Sana huwag kayong magsawa sa aming mga video at yung mga video pang mga video pa naming susunod na gagawin. And then, hope you guys like our video for today. Bye-bye. See you next time.